Okay, magandang araw po sa inyong lahat mga boss. So andito ulit tayo sa San Carlos Project. So ayan, good morning po sa inyong lahat. So welcome back to my channel. Okay, update lang po natin yung project natin dito sa San Carlos Project mga boss. So nakapagpintura na sila sa labas yata. Okay, tara, let's go. Pakibaba yung Hardiplex. Ayun, hindi pala inano ni Kwan, no? Yung taas hindi niya pinalitadahan. Sabi ko ipantay niya na yun. Hindi niya pinalitadahan. Oh, kamusta Kuya Jo? Mabagal boss no? Bagal? Oo, mabagal kasi. Bagal. Mayroon din, may mabagal din kaya ganyan mabagal. Pasensya ka na. Sumasabay eh. Shout out sana ulit kita. Ayun na, kakaya sa'yo. Ginawa ko na eh. Shout out mo ako eh. Ito na lang. Okay na. Saglit lang to. Yan na si Kuya Jo, yung electrician natin dito, si architect dun sa kabilang bahay. Ayun yung bahay, yung ano niya, oh, project niya. Project ni Kuya Jo, yung malaki na bahay doon. O siya yung architect doon. Architect ka, yung may alang architect. Ayun siya, may-ari pa. Pinagawa lang nila yung taas kasi yung tungtungan boss na, kailangan, di ba ba eh? Oo nga eh. Yung pinapagawa nila. Magaling ka pala mag-design eh. Ang dami mong post. Bigayahin natin. Hindi naman. Ayos ah. Ano na, busy pa sila dyan kaya palis yung asawa tayo. Okay, andito po tayo sa ano, sa Ispandilan dito sa likod. So ito yung kusina, itong banda na to. Sa kusina to, yung extension ng bahay. So mag-ispandril kami ngayon. So ito yung problema ni JR. Kasi hindi na daw siya makapagpako rito. Sabi ko naman, tabasin na lang to. So hanggang doon siguro tatabasin natin. Yan. So kaya lang, ang daming matatamaan. Ayan no. Ang daming matatamaan. Nakapagkisami na sila rito. So siyempre dapat pag mag-spandrel tayo, kaya nga tayo mag-spandrel para makubaran itong bahay, hindi akyatan ng mga daga, ganyan. Kaya tayo nag-spandrel para matakpan. So dapat takpan natin ito. Kung hindi natin tatakpan ito, hindi lalagyan ng spandrel, useless din yung pagano natin, paglagay ng spandrel. So may dadaanan pa rin sila. So ito, tatanggalin din naman itong kusina. So ganun na rin muna ang gawin namin. So tabasin mo muna namin yan. Okay. So medyo matrabaho ito mga boss. Matrabaho. So nasa dalawa. Ayun. Medyo matrabaho mga boss. Tanggalin niyo yan. Okay, so itong banda yung mga boss, oh, nakapag-spandrel kami rito. Tapos ito yung extension. So matatanggal siguro gandun. Gandun siguro matatanggal dyan. So tignan na lang natin. May sumusuporta pa yata naman dun, no, sa loob, no? May nakakasuporta pa. Hindi naman siguro basta-basta masisira. Ay, hindi pala. Bagsak na rin ang Okay, dito naman tayo sa labas. So isang ano dito mga boss, yung attic. So mas maganda talaga kung wala nang attic ito. So plain na lang. So sabi ko kay Sir, napansin naman nila madam na talagang hindi maganda itong attic niya. So gagawin natin, alisin natin yan, tapos plain na lang natin yan. So mas maganda kung ganun. Tapos dito sa taas, so magbibili na lang siguro ako ng hardy planks dito sa may taas nito. Ayan, makikita niyo hardy planks na lang siguro diyan. Tapos ibababa pa natin yan hanggang dito. So maglalagyan pa natin ng hardiplex dito. So
So sa may kanto na yon, makikita nyo yung mga boss, diretso na yan hanggang dito. Tapos hardiplanks, so maglalagay tayo ng hardiplanks dyan. Tapos stoneworks doon sa baba ng moldura natin sa mga poste, deco stone. Tapos dito tiles na lang na groove, so ano yan, pahaba na tiles. So yung ganun gagawin natin dito tsaka dito. So minsanan na yan pag magta-tiles na tayo, so madali na lang naman. So ito na lang yung gagawin natin. Ayan, yan yung ipapaayos para malagyan. Tapos dito sa ano mga boss, dito sa gilid, so ayan, nakapag ano na sila rito, pintura. So susunod na lang natin dito yung kulay. So yung kulay natin dito, yung lagi natin kinukulay, yung paborito nating kulay, seal gray, tapos smoke gray, tapos white. So tapos parang pare sila dun sa kabila, pero magkaiba po yung sila pag matatapos, kasi yung mga accent nya iba na. Tapos dito sa ano natin, sa railings natin dito sa harap, so pwedeng tubular, pwede rin stainless yung ilagay dyan. So nasa may-ari naman na kung ano yung gusto nilang ipalagay. So kung tubular, okay din naman yung tubular para sa akin, kasi hindi naman siya direktang nababasa. So kung stainless, mas maganda na naman, kaya lang mas mahal na naman yun kung stainless yung gagamitin natin dito. So ang suggestion ko rito, kung maglalagay silang railing, so medyo dayain na lang nila dito sa may poste. So siguro lagyan natin ng tubular dito na patayo, tapos medyo pile na rin natin para parang design niya na rin, L ng konti, pero wag isasagad doon. So kung gaano ka ano ito, kahaba, ganun din yung papunta ron. Parang design niya lang para medyo mano lang ito. So pwedeng ganun. So nasa may-ari na lang kung anong gusto niya. Siyempre dito yung railings natin, so pwedeng ganun mga boss. Nasa may-ari na lang ng bahay kung gusto niya rin yung ganong design. Tapos yung tatawagin natin, siya na rin siguro magsasuggest. So importante, yung medyo maano na to, medyo hindi mapansin tong ano natin dito, poste na nasa bandang gitna. Okay, so tiles, hindi pa tayo naka-schedule sa tiles. So pagkatapos lang magpintura, so iba kasi yung ano, itsura ng tiles dito. So yan na mga boss, ang ganda na. So pinailaw na ni Kuya Jo. Shout out Kuya Jo. Ayan, kaya lang di niya pa naayos yung mga ilaw natin, hindi niya pa naisentro ng mabuti. Tapos dito hindi niya pa nilipat, so medyo ano, hindi siya nakagitna. Ayan, hindi nakagitna, dapat andun siya. Ayun, shout out kay Kuya Jo, pakigit na yung center light natin. Wala sa center yung center light. Okay, so yung kinulay na lang natin dito, choco brown, tapos yung pondo ng flat Davis mga boss, tapos simiglos ng Davis. Tapos dito sa pader natin, ano to, yung satin white ng Davis, bali biopress po yung ano nun mga boss, hindi sa totally na white, satin white. Tapos dito simiglos po to. Tapos wall cladding, so PVC wall cladding. Okay, ang ganda na. So pakita natin yung 3D model niya mga boss. So yan, makikita nyo dyan sa screen yung 3D model niya. So ganun na ganun mga boss. So review ko ulit. So dati yung ano natin dito, yung pintuan natin nandun, tapos yung bintana nandito. So walang pintuan dito dati. So iniba lang natin tsura niya, tapos pinahaba natin mga bintana para medyo mas maganda. Tapos dito may pintuan dito, so tinanggalan natin yung pintuan dito. So isa na lang yung pintuan nandito na. So yung pintuan dito andun na.
Tapos dito may pintuan din dito mga boss. So tinanggal na rin yung pintuan dito. Okay, so dito naman tayo sa kwarto. So wala pang ilaw yata. Ay, meron na. Yung cove light na lang wala. Yung cove light na lang wala. Pero wala pa yung cove light. So ganun din pinintura natin dito mga boss, sa tin white. So kung ano yung pinintura na doon sa kabila, ganun din dito. Okay, so ganito rin dito sa kabila mga boss. Ayun no. Ganun din dito. Ganda. Ang ganda na. Satin white. Ang ganda ng satin white mga boss. Try nyo ipintura sa interior ninyo. Parang porcelain. Parang porcelain yung texture niya. Hindi siya cream. Hindi rin siya kulay white. So nag-agaw po yung white tsaka cream. So parang ganun yung kulay ng satin white natin. Tapos dito mga boss pala, ano to, yung aluminum na 2x na ba to? 2x4. Aluminum lang siya. Tapos ito gypsum board. At ito gypsum board. So may kulang pa rito. May cabinet pa dyan. TV console. Ito yung PVC. Saka na lang natin tatanggalin yung ano nito, cover nito pagkatapos natin magpintura para hindi madumihan. Okay, si Romel Fernandez yung mag-estimate nung window po natin. So owning window na 3 po yan. Tapos siyempre lalagyan ng grills. Tapos white na lang sir. White yung frame. White. Saan po yung pwesto niya sir? Sa Orbis, sa may nadadaanan yun kung dumadaan kayo ng mga taran, mga taran. Yung sa may ospital ng Batchar, yung may ospital din na sa may CSI, yung gasolina sa CSI, the ospital ng Batchar. Yung susunod na, pwesto na namin. Ayos sir. Bigyan mo sa akin yung contact mo mamaya para ilagay natin dito sa screen. Na? Okay. So dito naman sa sa loob mga boss. So awning dito. Dito naman sliding lang. Dito. Oo. Sliding. Dito sa mga kwarto. Puro sliding na yung dalawang kwarto. Tapos lagyan na lang ng screen. Screen. Oo. Then ito lang no, yung ano na to no. Yan lang. Tapos ito sir, lagyan mo na rin ito para sa ano. Yung screen door. Screen door. Para minsanan na. Para minsanan na lang. Oo. Napapanood din pala tayo ni Sir. Oo. Ano na pangalan mo ulit? Ano na pangalan mo ulit, Sir? John, pero ang ko Romel sa Facebook. Romel? Romel Saklan Fernandez. Romel Fernandez. Saklan Fernandez. Ayan. Baka napapanood mo na rin ito sa YouTube. Itong bahay na to. Vlog ko yan, itong bahay na. Vlog nyo nga yung mga ginagawa nyo mga bahay. Bigyan kita ng sticker. Bigyan mo yung mga kasama mo doon. Salamat sila. Tutuwa na yung mga barkada ko. Ito yung si ano. Ayan, mapanood ka na ng mga barkada mo. Shoutout mo na sila. Anong pala si Chris na taga Orbis. Ayun, kay Chris na taga Orbis mga boss. Shout out. Shout out boss. Tapos yung si kumpare ko na dito sa isla. Ayun Ganda mo sir Oo sir. Mas maganda yung quality tapos mura. Quality yung natin. Yung mura para makano tayo dun sa yung mga may bahay hindi may mamahalan. Pero quality Oo, quality dapat lagi. Oo. Tapos sa kabila sir. Ayun. Marami akong project. Marami kayong project. Marami. Isa naman din ang namin. Pupunta namin hanggang Tarlac.
Kasi din kami engineer. Gawin mo nga yung ano ko pala doon. Yung bahay na maliit ko doon. Saan? Sa Santa Ignacia. Nakakarating ka ba doon? Malapit lang. Oo. Malapit. Doon banda, sa may bounded, ano lang. Doon sa bahay mismo namin. Ay, sa bahay niyo mismo. Yung kwarto na ginagawa ko doon. Papalagyan ko rin ng awning yun. Tapos ano na lang. Ano na yan? Tawag doon, jealousy. Jamsi. Doon sa taas. Parang look bed kasi yun eh. Okay. Kung ano. Lagyan mo ng hamba, sir, ah. Oo, may apa yan. Oh, kasi yung iba hindi naglalagay ng hamba eh. Naglalagay? Oo. Tayo dyan. Oo, yung mga ibang napupuntahan kong bahay walang hamba. Oo, parang yung mga... Oo, hindi maganda yung lalo pag mag-sliding sila. Sir, pag ano? Oo. Lalo pag hindi ka nagtanong, pipisyuhan kanina ng mura, tas hindi nila nalagyan ng ang bak. Ganda mo, sir, baka sakaling pag may project ako, ikaw na laging kukunin ko. Oo, pakita niya yan, sir, pag ano. Oo. Pwede yung yung Facebook page namin, sir. Sige, sir. G&J, Glass and Aluminum Works, Orbis to. Ilagay ko dito sa screen, sir. Makita niyo yung mga ginagawa namin doon. Sige, ilagay ko na lang sa screen. So, kukunin ko mamaya mga boss, lagay ko rito sa screen yung Facebook page nila. Okay, so ayan, na-estimate na ni Sir Ramil. So 47.4 labor and materials na po yun. Kasama na po yung screen door. Ayan o, kontakin nyo lang si Sir. Pumunta magpagawa sa pwesto namin, punta lang po kayo sa Orbis Tondo. Along highway lang po kami sa malapit sa hospital lang Batchar. Yung Facebook page mo, Sir. Facebook page po namin is JNJ Glass and Aluminum Works. Ayun mga boss, so makikita nyo rin dyan sa screen. So kontakin nyo lang sila mga boss kung gusto nyo magpa-quote o Nandun na rin yung magpa-estimate. contact number namin. Okay. Ano natin, no? Ayan, uwi na si Sir Ramil. Salamat. Ayan, pwede po to sila Sir Ramil kahit saan. Kahit saan. Kahit saan. Luzon area lang. Luzon area. Sa Bicol, Sir. Di ko malayo. Sige. Sige, Sir, ingat Sige, sir, salamat. Okay. Ayan, mga boss, kung gusto nyo mag-order, ayan, magpa-estimate pala mga boss. Ayan, kontakin niya lang si Sir Ramilo. Okay. Okay, dito sa harap mga boss, so hindi muna namin gagalawin ito kasi gagalawin pa ito. So tatanggalin pa yan. Tapos ito. So papadagdagan ko pa yan. Pero bago natin dagdagan yan, gusto kong ano pa yan, i-plane. Kasi lalagyan natin ng hardy planks yan. So papaayos ko pa yan sa mason. Tapos dito sa may side, ayun, so iwa-waterproofing pa po natin yan. Yung makikita nyo yan dito sa firewall. So lagyan po natin ng waterproofing yan. So ayan, nalagyan natin yan ng waterproofing. Tapos dito sa labas, so yung mga tirang pintura daw, ipintura na lang daw dito, sabi nila sir. So yun na lang para hindi siya mag-iba, para medyo bumagay daw sila rito sa mismong bahay. So garahe kasi ito mga boss. Okay, gumaganda na mga boss, kulay na lang, maganda na. So yung mga ilaw yun na lang wala pa, hindi pa nilagay. Tayo sa okay, dito po tayo sa kabila. So dito kasi sila nagluluto. Ayun, so pagkatapos doon sa kabila, lilipat ulit dito para sa tiles. Okay, pinabuksan ko yung mga ilaw para maganda. Ayun, ayos. Ano yung luluto mo? Sinigang ng manok dito. Tapos nagbigay si Sir ng tinola. Ayos. Bigyan ng tinola. Ano yung native? Native tinola. Mga laga ni Sir. Okay. So dumami na yung mga ano, marami ng mga sapot. Gagawa ko kami doon sa mga punong Agiwan nyo pag ano? Tapos kami dito. Final lang linis.
Yung mga boss. So dito sa kusina, so tatanggalin ko na to. So modular cabinet na nilalagay ko rito. Tatanggalin ko na rin yan para lumipat tayo rito na magtatrabaho. So wala lang concrete, puro modular cabinet. Ganda oh. Okay, so tara, uwi na tayo. So katatapos ko lang kumain. So yung tinola, nagbigay sila ng tinola. Sila madam, yung maraming salamat. Maraming salamat sa tinola, native na manok. Okay, uwi muna tayo mga boss. Uwi muna tayo sa bahay. Tingnan naman natin yung project natin doon. Okay, dito na tayo sa bahay mga boss. So yun lang yung pinuntan natin sa araw na ito mga boss. Okay, update natin dito sa bahay. Update natin yung ginawa nila. So baka tapos na rin yung gate. Ayun, may kabit na yung gate mga boss. So dito, so nakapag-skin coat na kami dito, nakapag-flat latex na kami. So yung pintura na lang. Pintura. Tapos tatilesan ko na lang to. So yung ibang gumagawa nito, wood planks yung ginagamit nila, ako concrete, tapos tatilesan ko. So andun yung mga tiles kahapon binili ko na. Tapos yung iba, andun yung ibang tiles, yung mga tira-tira sa project. So ano na lang natin yan, isalpak natin para hindi masayang. So marami pa sana akong mga tiles doon, kaya lang tinapon ko na yung mga tirang tira sa project. So yung iba naman nagamit ko dito sa banyo. So dito, so nagtatapos pa rin sila. Yung tinatapos nila ngayon yung cabinet sa mga kwarto. So tatlong piraso. Sa room 1, room 2, tsaka dun sa master bedroom. Tapos ito yung sa may kitchen 1 tsaka kitchen 2. Sa kitchen tsaka sa dirty kitchen. So dalawa kasi yung kusina nila dun sa Bani, Pangasinan. So ayan, shout out kila Ma'am Lunisita Orquisa. So ito na po yung nila mga boss, cabinet nila. So pagkatapos nila magtabas, so aging naman. So pagkatapos mag-aging, assemble na tayo. Dire-diretso na po yan. Okay. So pag ganyan kasi kalaki yung tatabasin natin, talagang kailangan ng maraming tao, maraming magsusuporta kasi kinukuha kasi talaga natin yung sukat niya. Ito, nakaon, atoy. Rating nga. Okay. Okay. So maganda yung tabas niya mga boss. Pati doon sa kabila. Kung anong tabas dito, at ganun doon sa kabila, walang chips. Yes. Mas maganda na yung gamit natin ngayon. Kasi double blade kasi ito mga boss eh. Ayan. Ito yung sa ilalim, ito yung sa ibabaw. Kaya maganda. Tapos dito sa kabila, ayan, may kabit na isang gate. So yung ginamit lang natin dito yung sa gilid, yung para sa hinges niya, yung cylindrical hinges. So hindi bearing yung ginamit natin, cylindrical hinges lang. So tatlo po siya, na 3/4 po yata yung size niyan. O 3/4. Ayan. So GI sheet na makapal, 1 yata to, 1 point yata. Ayan. Tapos yun, mga tubular 2x2 tsaka
2 by 1.